Hello everyone, welcome back to this video guys. Ayan, may ano tayo, i-reveal natin yan, Jupiter Max, almost 1.5 old lang po siya, ayan, for ano natin ito, for sale na natin. So okay, lagyan muna natin ang background guys para ano, ayan, okay. Hima tayo na Lord, guide us, protect us Lord, for this video Lord, sabay mo kami Lord, guide us always and protect us always Lord. So ayan, okay. Ayan guys, abang-abang nyo ito guys, i-focus natin sa ating Facebook or sa aking YouTube channel. Kung bago pala kayo sa aking YouTube channel guys, huwag kalimutan i-subscribe, like and share. Then pakihit na rin po yung ating all bell button para update ba kayo sa aking mga susunod na videos po sa aking channel, Chanli TV and the house po. Nakikita nyo ang ating for this video po, ang ating Jupiter Max powered by Joson. So okay, ayan, let's go. Ayan siya mga ka-Joson, ayan pwedeng-pwede po sa ating mga maselan dyan, ating mga ka-sounds, ka-Joson, ka-Chanli TV, mga sounds lover, in sounds industry sa ating mga group dyan, in sounds system guys, powered by Joson guys. So ayan, okay. Ayan siya. Siguro ipopokus ko muna guys, post muna natin. Kainis ka. Buti nakapost, kainis. Apologize guys, biglang napasama yung aking cat guys. So ayan, okay. Tuloy natin ating for today's video guys. Ang ating audio source pala guys is ayan muna. Nakapost pala ating QLED 55, Google TV. So na ating mixer, full range lang yung gamit natin siya guys. Ayan. Ang ating crown tower upgraded. Then ito yung aking i-rebuild pa lang ng guys. Ayan. Na ano ko naman na siya kanina, di ba? Na kumbaga tutorial na rin. Ayan. Yung kagandahan nitong Jupiter Max yan. Yung logo niya guys, Joson Plaza 23 is kumbaga naka-engrave na siya guys. Dati yung version 1 kasi parang rubber ano pa lang yung ano niya, logo niya. Ito naka-engrave na siya guys. Ayan, kaganda niya. So ayan, siguro isama na natin tong Ace, powered by Ace power amplifier. Nasa ayan model niya guys, ME402N. ayan. Then ayan, power professional power amplifier. Pag-usapan na lang natin yung presyo niyan guys. So ayan, kung maibigan nyo guys, comment lang po pagka-post natin. Sabay ko na sa ano guys, para isang ayan siya guys. Tingnan nyo na lang sa aking YouTube channel guys. Alam ko may sound check na to si Ace, AIM-402N. ayan kanyang model guys. Power, yan, ito na yung power amplifier guys. Nasa 480 RMS. So ayan guys, okay. Abangan nyo lang guys, ay pupost natin sa aking Facebook. So okay, ayan, saglit lang, papalitan natin yung song guys para ma-appreciate nyo yung tunog nya guys. Okay, so ayan guys, may shoutout sa ating idol DJ Weeb Remix, ang kanyang Death Breath. Kaya guys, para ma-appreciate nyo yung kanyang audio guys, signal, si Jupiter Max. Ayan guys, maalog na yung ating apartment guys. Ayan, then ayan pa lang yung volume nya guys. Ayan, ayan siya guys. Almost wala pa. Ayan guys, wala pa sa 20 guys. Nasa ayan 10 pa lang natin. 10, tama ba? 40 Then ang ating gamit for audio guys is mixer to
TV, ang ating made by Prolan Audio Cable ng Aerob Quezon City. Ayan guys, message lang and comment section guys. Ayan, ito yung hindi pa angle at yung regular ano lang pala, pero all Rockstone yan guys. Ayan, so ayan, comment lang po yung mga interested po dyan sa low profile Rockstone, ha? Ano to guys, female to ano yan guys, 3.5 jack millimeter. So ayan siya guys, ayan siya guys, ayan ang dulo niya kaya yan, gamit ko rin sa akin TV. So ayan, malinis siya tignan, di ba guys? Pero yung dito L-angle din yung ano lang to kasi nagbablog lang ako, so ito yung ginamit ko. Pero gamit ko dyan is routable lahat yung nakalagay dyan guys, nasa ano. So ayan, sayang guys, di ba? Ayan. So ayan, okay, para sobrang kinis pa siya guys, then naka-sealed pa yan guys. Ayan, ayan, hindi pa nabubuksan to guys. Ang price pala nito guys is pag interesado guys, pag-usapan na lang natin sa mga interested. So ayan, saka rin yung tong Ace ME402. Ayan, so comment lang po in comment section. So ayan, gagamitin natin ating Joson Official Anthem by DJ Ray Cubs. Thank you so much. Mega shout out kay DJ Ray Cubs, ang ating official battle mix activated Joson Official Anthem. Yan ang ating remix guys. So ayan, yan para ma-appreciate nyo pa guys. Gumagana na yung kanyang lever meter LED guys. Ayan pa lang siya guys. Ayan siya guys. Kasi bali pangbenta lahat yung itong Joson Jupiter Max saka CS ME-402. Comment lang pa yung comment section, ha. So ayan guys, kung interesado kayo guys sa ating for today's video guys, ayan, kalimutang comment na lang po at sa ating price, okay? Sa mga interested po dyan, siyempre huwag kalimutang i-subscribe, like, and share ang ating channel, Janly TV. Ayan, again, so